Kita ko agad yung ano. Grabe ang laki. Napakalaki ng sipit. Dahan-dahan lang natin para makita nyo. Ayan no. Nah. Kita yung kanina. Ayan o. Sana bumungad yung malaki. Ay, malaki nga o. Ayan. Ay, bumungad o. Bumungad. Ay, ayan na. Mga lods o. Jackpot na naman. Napakaswerte. Yan mga idol. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga idol? Huli magpapandaw tayo ngayon ng ano, mga trap. 10 piraso. Ganon pa rin yung dalawang malaki. Tsaka 8 ano, maliit. Dito tayo sa mga masukal na ano, spot sa Katunggan. Sana surtihin tayo dito. Dating spot pa rin natin to, binalikan lang natin. So yun mga idol, shoutout po sa inyong lahat. Sana pala rin tayo ngayon sa araw na to. Dito mga lods, ay papandawin tayo isang piraso na trap na maliit. Sana may laman. Bali yung pamain pala natin mga lods, igat. Yung huli natin kahapon. Ito yung isang trap natin oh. Parang walang gumagalaw. Ay, yan bumungad oh. Bumungad agad mga lods. Ayos. Tsaka mukhang meron pa dito. Ayan oh. Ayan, tumakbo siya pa loob. Mukhang dalawa yata sila. Ay, dalawa. Dalawa oh. Ayos mga lods. Swerte agad yung unang pandaw. Ayos. Ayos oh. Parehas lalaki. Mukhang siswerte na naman tayo ngayon mga lods. Napakagandang buhay naman ano. Dito mga lods, may trap tayo dito. Ganun pa rin, maliit na trap. Ay, mayroon malaki din oh. Kita ko agad yung ano. Grabe ang laki. Napakalaki ng sipit. Dahan-dahan lang natin para makita nyo. Ayun oh. Ang grabe. Siyapain. Yay. Napakalaki ng sipit. Ay, isa lang yung sipit. Ako, yung malaking sipit pang natanggal. Ayan no. Ayan. Napakalaki. Sayang yung malaking sipit ang natanggal. Ayos. Grabe oh. Napakaswerte mga lods. Pangalawang trap pa lang natin. Yan mga lods, nandyan yung pangatlo natin. Dalawang trap pa lang nahuli natin oh, pero ayos na. Ay, mga good size.
Mga lods, may nakita ako sipit to. Ay, ayan, tumakbo na. Malaki din mga lods. Ubus yung pain. May isang suga-suga crab pa. Pangulam. Kunti na lang yung pain. Yun o. Ayos. Good size na rin. Ayos. Sana magtuloy-tuloy. Ayan o. Napakataba nito. Ayos mga lods, swerte talaga. Ayun, walang huli ito kasi walang bawas. Okay lang. Mga lods, 4 na trap na yung napandaw natin. Yung isa wala. Yan yung pamain natin, no? Igat. Nandyan yung pang 5. Sana may huli. Pag wala ng pain to, may huli to. Wala ng pain. Ay, malaki. Grabe. Pumungad. Ay na. Ano na sa ano? Malabo na. Kita yung kanina. Ayan o. Kompleto yung sipit. Ayos. Kompleto yung sipit. May kinakain pa o. Kumakain pa. Ayos, swerte. Swerte na naman mga lods, oh. Kompleto yung sipit. Yan, oh. Malaki. Ang lapad, oh. Mga lods, yung magpiraso na yung napandaw natin. Nakadali tayo ng malaki yan, magkasing laki doon sa isang sipit lang, pero mas malaki siya tingnan kasi dalawang yung sipit. Kompleto. Ito yung isa, oh. Yan, malaki din siya. Yung malaking sipit ang nawala. Dito mga lods, may papandawin tayo dyan. Tsaka doon yung dalawa. Yung dalawang malaking trap na dun sa unahan. Sana may swerte ito. Parang walang gumagalaw sa loob mga lods. Baka natulog pa, kaya hindi gumagalaw. Sana nga meron. Kapag matatabang alimango talaga hindi magalaw. May suga-suga karp sa taas tapos wala ng pain. Sana may laman to. Sana bumungad yung malaki. Ay, malaki nga, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayos. Takot na takot talaga ako kasi nabawasan na yung sipit. Kahit gaano pa sila katigas, talagang takot sila sa matabang alimango. Putol pati yung painan. Ayos, pang-6 na trap na natin to mga lods. Yung pang-7 natin walang gumagalaw, baka natulog na naman. Sana nga meron. Natutulog lang ang alimango kapag madilim yung pisto nila.
Tanggal pati yung ano. Ay, mayroon oh. Sabi na, natutulog lang. Pag hindi gumagalaw. Natutulog lang talaga sila. Yun oh. Patay ka. Ayos. Mababa na ito dito mga lods na parte. Sa mababang area. Doon yung ano matataas. May pain pa. Dalawang suka-suka crab. Ayos lang yan. May pangulam din. Nandito mga lods yung unang trap natin na malaki. Bali pang siyam na to. May dinaanan dyan kakulop ng ano, bayawa ko. Sana pag pumasok sa trap natin. Yun yung trap natin. Tinakpan ko talaga ng mabuti. Kahit may basan, hindi magalaw yung ano, alimango kapag may huli. Ay, bumungad oh. Bumungad. Ay, yun na. Hindi talaga magalaw yung alimango. Kala mo talaga wala. Ubus yung pain oh. Ganyan sila kapag madilim yung ano, area nila. Hindi sila magalaw. Ayos, isang piraso. Goods na to. Yan oh. Kala mo talaga wala. Kasi walang gumagalaw. Natutulog kasi sila mga lods kapag madilim yung ano, area nila. Kahit hindi gaano matibay yung trap mo, basta marunong ka lang maglatag, hindi talaga yan masisira. Yun mga lods, bali isang trap na lang yung papandawin natin. Nandyan oh. Nandyan sa baba na yan. Sana makadali pa tayo. May pain pa oh. Wala nga ito. Dito yung pain. Ay ano, suga-suga crab. Ang mga hipon. Wala nga dito sa ano, mababa na area. Nandiyan na yung ano, sapa oh, sa unahan. Nandun lang yung alimango banda sa ano, sa taas na area. Yan mga lods, tapos na tayo magpandaw. Bali yung alimango natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayos, walang piraso mga lod. Ayos mga lods, jackpot. Walang piraso yung alimango natin. Yung mga lods oh. Jackpot na naman. Napakaswerte. Napakaswerte talaga. So yan mga lods, salamat sa panonood. Sana patuloy nyo pa akong suportahan. Abang-abang lang sa next vlog mga lods. Yan, God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo palagi. Shoutout na lang sa inyong lahat dyan mga lods.